Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at makaya sa sakit sa araw-araw. Palang hapon po sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwanag ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po updated sa aking mga isusunod na mga video. Makakalob ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman po na panggamot sa spiritual na karamdaman at physical na karamdaman. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, bigay sa lahat ng mahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang maggagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong siksik, dikdik at umapo ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang isishare ko po ngayong hapon po sa inyo, orasyon sa mutya ng suso. Kung may mutya kayo ng suso na suso, napakabisa rin po yan na maganda po yun sa gagamitin po sa tagabulag para pang-protection po sa mga maganda rin gamitin po sa paggagamot to ang mutya ng suso. Makakalog ko po sa inyo ang kapangyarihan ng orasyon ng mutya ng suso na magagamit po nyo sa pang-araw-araw po. Kung kayo po yung manggagamot po, i-share ko na rin po sa inyo ang orasyon ng mutya ng suso para magamit po nyo kung halimbawa po ay pangontra nyo po lahat mga bagay po ito. Habang nakakasuot po sa inyo ang kahit nakabulsa lang po yung mutya ng suso, pwede nyo pong usalin po at ipo nyo sa katawan po ninyo, o nasa kwintas nyo po, pwede nyo pong ipo sa kanyo po. Maganda po itong kan ng mutya ng suso na aking ipagkakalob po sa inyo para protection nyo po. Kung may kon po kayo, mutya po kayo dyan, ito na po, i-share ko po sa inyo ang orasyon ng mutya ng suso. Ito po iusahin lamang po sa isip at ipo sa mutya ng suso. Kaya dapat po ay kung gagamit po kayo nito ay may masidting nais po kayo, o pwede rin po yung mutya ng suso, kumuha po kayo ng baso na may tubig, ibabad nyo po yung mutya ng suso, tapos bugan nyo po. Kung inusan nyo po yung orasyon ng ipakakalo ko po sa inyo, ay ibugan nyo po sa tubig. Ito'y malakas po, masalo lumakas po yung mutya ng suso, pang proteksyon sa lahat, mambabarang man o kukulam, masamang espiritu. Hindi po kayo tatablan po kahit anong mangyari, hindi po kayo tatablan. Kung sa tagabulag po, number 1 pong tagabulag po yung mutya ng suso, hindi kayo makikita. Masalo kung makikipagkumbati kayo, hindi kayo makikita ng yung kalaban po. Ito ay pangkalatan po yung mutya ng suso na yung mga tangan-tangan na mga mutya. Dabis din po yung mutya ng suso na gagamitin po sa pampaswerte. Kung may minegosyo po kayo dyan, bulsa nyo lamang po yan. At marami pong customer din po nalalapit po sa inyo. Basta gamitin nyo lamang po sa tamang pamamaraan po ang mutya ng suso na kung gagamitin mo sa kabulag, isipin nyo lamang po na mutya ng suso, ikaw ay tangan-tangan ko, sana ay proteksyonan mo po, tulungan sa mga bagay, salo so kung gagamitin kita sa panggagamot, yan, sabihin nyo, basta mag-wish po kayo sa kanya, tapos iipon nyo sa mutya ng suso at gagabayan po kayo ng yung tangan-tangan. Sana po ay bago ko po ipakita po sa screen po yung orasyon sa mutya ng suso, ay sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Ang orasyon po ito ay direkta na po, hindi na po magdadasal ng isang ama namin. At usalin po sa isip lamang po ng 3 beses po. At bago nyo mausal po, katapos yung mausal po ay ipo nyo sa mutya ng suso. Po.
Narito po ang orasyon po ng Mutya ng Suso. Layukom yag layi la yagima lapaya paraw lapayarab libara lapaparab libarab labarosin layara lalus Isus asante Jesus mata murum salbam. 3 beses po salin po ang orasyon po ito. Ang layakum, layajima, layaparaw, layaparab, libara, laba parab, libara, laba rusim, layara, larus, Jesus, asanti, Jesus, matamurum, salbami. 3 beses po salin po, ipo sa Mutya ng Suso na tangan-tangan nyo po. Narito pang orasyon po. Salin po lang po sa sa isip lamang po ito. Maraming salamat po.